Hello guys, ikot-ikot na naman tayo. Ikot-ikot na naman tayo, tulog-tulog ito. Ayan. Yun, nainitan yung isa. Yun, nakahiga. Kahigda na sila guys. Natutulog na. Yan, natutulog na sila. Ganito kami rito guys. Nag-isa nakatulog na oh. Rayna naman itong isa rin. Pick up. May sumasayaw. May nagrayna-rayna. Sumasayaw siya guys, oh. Sumasayaw. May kanya-kanyang mga ginagawa rito guys. Libangan. Ito naman nagmi-make up. Ito lang isa nagmi-make up. Yung isa sumasayaw. Isa naman nagsusuot ng ano ba ito? Masayaw yung isa.
flying! It's flying! Ganito kami rito, guys. Hey! Bili tayo ng guys, saging. Saging guys, bili tayo. Ito, bili tayo. Pangyaw, kitchina. Saman. Ha? Saman. Saman. Day. Yes. $10. Teka nga, magtingin tayo dun sa kabila. Ito na lang. Bili tayo ng saging guys, saging. May pulubi rin dito guys. Ayan. Walang kamot. Panyaw!
magbigay rin ako ng konting donation. Paganda-ganda rin dito guys. Ayan, kumakain na guys. Kumakain na sila. Kanya-kanyang mga ginagawa yung mga tao rito guys. Bye bye guys. Bye bye.